Okay, so good morning everyone and good morning Kabalen. So for today's video ay mag-update tayo ng mga station ng NSCR, particularly dito sa Santo Tomas. Yan, yung Santo Tomas to Minalin Viaduct, and we are currently at the Welcome Arch of Santo Tomas. Yan, Casket capital and home of world-class potteries. I-update natin yung mga pangyayari o yung mga nagawa na sa may NSCR dito sa may Santo Tomas Station. Mga saging dito. Wala pa yatang saging. Mag magkano saging? Wa magkano saging? Ah? Oh, sige. Oh, magmerienda muna tayo ng saging. Okay, so papasok na tayo dito. At kitang-kita na natin yung mga pots. Ayan o. Kung gusto nyong makakuha ng mga or makabili ng mga quality pots dito sa may Santo Tomas, marami yan. Yan, isa sa mga pangunahing produkto ng bayan. So, eto, kaliwa na tayo rito. Yun, no? Rancho, Mula de Victoria, this way. Ayan, kitang-kita na natin yung mga viaduct dito. So, kitang-kita na natin yung viaduct dito. Pero hindi tayo pwedeng makatagos dahil hanggang dito lang yung boundary. Doon na tayo mag-drone, mainit dito. Hanap tayo ng magandang spot. At dito naman, yan, nasa harapan na natin yung kabilang side niya. Bali tatawid ka ng highway dito, yung main road ng Santo Tomas to Minalin Road. Hanap lang tayo ng magandang spot dito, yung medyo malilim. Ay, ayan o. Kapabaluan, North-South Commuter Railway, Balabalaos na. Huli na pong ipabalo ng Kiyakatamong Department of Transportation at aliwapang kaya di opisina ng gobyerno. Balabalaos po yung pamagobra. Dikil, king gagawan, ng release trend, NSCR, na makasakop king Kiyakatamong Balen. Para king ikakayap daring memalen, asasake o commuting public. Dakal pong salamat. Yan. Dire-diretso yung trabaho. Hanap tayo ng spot. Dito, kaya lang rito. Yan, sa may lilim. Yan. Kitang-kita dito yung sentro. Hello, sir. Wala na tang mag-GoPro. Magandang umaga. Titignan ko lang yung NSCR binablog ko. Kung ano. Galing ako San Fernando doon marami nagtatrabaho. Pero dito Sunday wala. O meron din. Sunday, sir. Sunday Yung mga si sir na trabaho. ah Pero madalas, hindi lang sila. ah, ako rin nag-vlog dati dito. Noon. Nakamotor din. Oh, nakamotor nandun yata kayo eh. O dito, nandito kayo. Oh. Ang pangalan ng ano mo, sir? Roy Landas, sir. Roy Landas. So, shout out kay sir. Oh. Ano pangalan mo, sir? Danilo, sir. Danilo. Oh, Danilo. Si Sir Danilo. Yan. Oh. Bali, tatlo silang guard dito. Pero meron pang guard doon. No? Iba pa yun doon. No?
Makikita sir sa ano. Makikita sa YouTube yan, sir. Ayan, oh. Shoutout kay sir. Sino gusto mong shoutout, sir? Ah, Ah. Taga saan ka ba, sir? taga rito lang sir sa dito lang din San Fernando sir. Kapampangan ka? Hindi. Bicolano ako Ah, sir. Bicolano. Bicolano si sir. May katagalan din dito. Ah, Kaya oo nga. hindi na rin kapampangan. Oo. Biyasa na kang bagyan, sir. Sir, Biyasa na kang bagyan, Konti. Kaya siya ano. Oo. Pwede nga ka mabiyasa, Ikit kaya bayi signboard kayo, no? Ne? Bayang kabitin, ne? Diba sir? Yun yung signboard din, ne? Pag-uwi ko pa yan. Oo, dati layman yun, Yung guy. Yan si sir, oh. Shoutout sa mga taga Bicol. Shoutout sa taga Bicol. Saan sa Bicol, sir? Camarines, Legazpi, Marilis, Albay, Norte sir. Norte? Yung Norte, Dait ba? O Sanaga? Dahil yun sir, dahil. Ah, Dait yun. Capital dahil. Oh, capital. Malapit ka doon sa Dait. Dito kami sa may papuntang Mercedes. Mercedes. Yung Mercedes, alin ba yung mauna? Sur o Norte? Norte sir. mas Norte. malapit na. Mas malapit yung Norte. Kasi dito sa may Tar, ikot na. Papunta dito sa. Ah, yun yung gustong mapuntahan, yung Bicol, Hindi pa ako nakapunta ron, Dito sa Luzon, ikot ko na yan, Maganda rin sa Maganda sa Bicol. Medyo, Kanawi. medyo malayo lang, no? Pero hindi kayo uwi niyan, magpapasko na. Yes sir. Ah, dito kayo. O rotation yung pag-uwi.
So nakuha na natin ng aerial view itong NSCR station ng Santo Tomas. At nakasama natin dito yung mga nagbabantay, yung mga guard. Ayan. Pero, pangalan sir? Thank you. Magbibigay na lang Sir. dito. Sir. Ayan. Sige, sir. Si Sir taga, no, taga Bicol. Camarines. Si Sir naman taga From Kalinga. Kalinga. Taga Kalinga. From Diet Camarines Norte. Oh, yan. Si Sir ata medyo naiya. Okay. So, ride safe always kabalan. At ito muna yung ating update. Ngayong patapos na yung 2025. So, asahan nyo, next year na yung huling balik natin dito. Okay. Ayun pa, meron pa dumating na isa. Shoutout ka, Sir! Thank you, sir. Oh, ayan, oh. Shout Meron pa out. isa, oh. DLR. Ayan, oh. Saka galing, Sir? Doon sa kabila? Ah, oo, galing ako doon sa kabila kaso ang init. Walang ano eh. Subscribe po, sir. Ayan. So okay, thank you very much sir.